kotse ba? Philkotse na. Sabi ng Pag-asa, rainy season na daw. Ewan ko sa inyo pero ramdam ko pa rin ang init at alinsangan ng panahon. And times like these, you need a juicy. Times like these, you need a juicy. Uy, throwback. Anyway, kapag ganitong naiinitan kayo at nauuhaw, wala na sigurong kasing sarap ng isang ice-cold glass of lemonade. Pwera na lang kung allergic kayo sa citrus fruit. Pero alam nyo ang hindi masarap, yung tipong mapapangiwi kayo, daig pa ang asim. Kapag yung nabili nyong bagong-bagong sasakyan, lemon pala. At sa dinami-dami ng naglalabas ang mga bagong modelo ngayon, hindi malayong mangyari yan. Hello car fans, this is Joseph and welcome to Explain Like I'm 5. At pag-uusapan natin ngayon ang Philippine Lemon Law. Paano nyo ba ito ma-avail bilang consumers? At ano ang mga obligasyon nyo sa ilalim nito? Like nyo muna itong video namin, subscribe to our YouTube channel, and click the bell icon to receive the latest updates. Silipin nyo rin ang aming Philkotse Car Guide by clicking the link at the description below para updated kayo sa full specs, latest pricing, at news. Okay, so nakabili na kayo ng bagong sasakyan. Siyempre, komo bago, iisipin yung wala dapat problema yan. Reasonable naman yung expectation na yan, di ba? Ang kaso, sa bawat batch ng mga sasakyang umaalis ng planta, merong ilan na nagpapakita ng defects as soon as mabili nyo na at mailabas ng kasa. Ito yung tinatawag na lemon cars at hindi basta defect lang ang pinag-uusapan dito. These are issues that can affect the vehicle's utility, safety, and overall value. Hindi rin ito confined sa maliliit na car brands dahil kahit yung mga mamahaling tatak, prone din magkaroon ng lemon car at some point. Dito sa Pilipinas, meron na tayong lemon law, naging batas noong 2014. Sabihin na nating merong sira ang brand new car nyo and for some reason, pabalik-balik sa kasa. Automatic na bang eligible yan sa lemon law at mabibigyan na kayo ng bagong auto? Siyempre, hindi. Bakit? May mga kondisyon kasi na kailangang ma-meet para maging applicable ang lemon law sa kaso nyo. Ano-ano ba yan? First, dapat brand new ang sasakyan at covered ng warranty ng manufacturer. Kumbaga, kayo ang nakauna dahil nabili nyo straight from the dealership. Second, dapat nagpakita yung problema ng hindi lalampas sa 1 year or 20,000 kilometers from the date na nakuha nyo yung sasakyan, whichever comes first. So, alam nyo na, grace period yung 12 months or 20,000 kilometers para lumabas yung defect. Third, dapat ay pasok sa specifications ng manufacturer ang sasakyan at the time na lumabas ang problema. Para maging valid ang claim under lemon law, kailangang sinusunod nyo yung warranty ng sasakyan. Bawal ang modifications tulad ng aftermarket accessories na hindi approved ng manufacturer or dealer. Dapat rin hindi inabuso or neglected ang sasakyan at hindi rin kasama ang damage due to accidents or acts of nature. Fourth, kailangan four-wheeled ang sasakyan. Accepted ang sedan, hatchback, MPV, SUV, convertible, van at pickup. Hindi kasama ang mga motorsiklo, truck, bus at heavy equipment dahil may sarili silang governing law pagdating sa defects. Kahit isa lang sa mga yan ang hindi ma-meet ng sasakyan nyo, ekis na. Wala na kayong habol under the lemon law. O sige, let's assume na pasok ang sasakyan nyo sa lahat ng yan. Tapos nagkaroon na ng problema o sira. Ang requirement ng lemon law, a minimum of 4 separate repair attempts for the same problem by the same manufacturer, distributor, dealer, or retailer. Ibig sabihin, dapat at least 4 times na pabalik-balik yung sasakyan for repairs under the same issue by the same brand or dealership. Hindi pwedeng paiba-iba ng sira ha, dapat yung same defect pa rin ang pinag-uusapan. Remember, dapat mangyari yan within the first 12 months or 20,000 kilometers na nasa inyo ang sasakyan. Ayan, andito na tayo sa exciting part. Yung napundi na kayo dahil hindi maayos-ayos ng kasa yung problema ng sasakyan at hindi nyo masulit yung pinambili nyong pera.
Kapag hindi pa rin kayo satisfied sa remedyong ginagawa ng dealer, panahon na para sumulat sa Department of Trade and Industry na gagamitin nyo na ang karapatan nyo under the Lemon Law. Oops! Isa na lang, kailangang hindi lalampas ng 30 calendar days or 1 month after the final repair attempt bago nyo sabihan ng DTI na magfa-file kayo ng claim under the Lemon Law. Kapag pinalampas nyo ang isang buwan, the repair attempt will be considered successful. Therefore, hindi na valid under the Lemon Law. Let's say, more than 30 days mula nung nakuha nyo ulit yung sasakyan, tapos lumabas na naman yung problema. Paano na yun? Again, kung nangyari yan sa first 12 months or 20,000 kilometers of ownership, pasok pa rin. Under the Lemon Law, obligadong magbigay ng reasonable daily transportation allowance ang manufacturer o dealership sa affected customer hanggat hindi naayos yung sira o napapalitan yung sasakyan. Ang computation ng allowance na yan, 20% per year na deduction from the purchase price ng sasakyan. Pwede ring distance traveled in kilometers times purchase price, then divided by 100,000 kilometers. O kaya naman, may option din sila na mag-provide ng temporary service vehicle para may magamit naman ng customer. Kung hindi magkasundo ang dealer at customer, DTI na ang mag-aayos. Siyempre, hindi naman basta-basta tatanggapin ng manufacturer na may problema sa brand new nilang sasakyan, no? On that note, magkakaroon ng tinatawag na mediation and dispute resolution. Mamamagitan ng DTI sa customer at manufacturer para magkasundo ang dalawang panig. Where necessary, kukunin ng DTI ang serbisyo ng ibang government agencies or private entities para malaman kung makatwiran ba ang complaint ng customer at hindi etyos lang. Ang gastos niyan, paghahatian ng customer at ng manufacturer or dealer. Kapag na-confirm ng DTI na hindi nga sumusunod sa standard ang sasakyang inirereklamo, considered valid ang complaint. Ngayon, after ma-file ng customer ang complaint sa DTI, may 10 working days ang manufacturer o dealer at customer para magkasundo kung ano nga ba ang dapat gawin. Kapag wala pa ring agreement, pwede silang dumaan sa arbitration, mediated by an individual or third party. Or else, adjudication na ang pupuntahan, meaning isang legal authority na ang magdedesisyon. Sa adjudication, pasok ulit ang DTI. Panibagong proceeding na ito, dapat within 20 working days lang aabutin at dalawa ang pwedeng mangyari. Kapag matibay ang ebidensya na may problema nga ang sasakyan, the DTI will rule in favor of the customer. Uutusan ng DTI ang manufacturer na palitan ang binentang sasakyan with a similar unit pagdating sa specs and market value at tanggapin ulit ang defective vehicle habang nire-refund ang customer para sa purchase price at iba pang ginastos nito. Kung mag-decide ang customer na ibang model or a higher spec variant ang gusto niyang pamalit na sasakyan, siyempre sasagutin niya yung price difference. On the other hand, kung walang makitang proof ang DTI na defective ang sasakyan, kakampihan nito ang manufacturer. Kailangan ngayong bayaran ng customer lahat ng nagastos ng manufacturer or dealer sa pag-validate ng reklamo niya. Hindi pa natatapos dyan ang usapan, lalo na kung sintigas ni Stanley ang dalawang partido. Mauuwi yan sa appeal na ifa-file within 15 days of the disagreement. Possible grounds for this appeal include grave abuse of discretion, the decision or order is beyond the adjudicating officer's authority, or the decision is supported by insufficient evidence, or there was a serious error in fact-finding. DTI Secretary na ang magdedesisyon within 30 days. Kung may angal pa rin ang alin sa dalawang partido, diretso na sa Court of Appeals ang kaso. Lastly, kung mapapayag ulit ang manufacturer or dealer na kunin ulit ang defective vehicle at ibebenta ito ulit sa iba, dapat maging transparent sila sa susunod na buyer tungkol sa naging problema ng sasakyan. Kailangang sabihin nila, in writing na 1. Binalik ang sasakyan sa kanila ng first owner. 2. Yung dahilan kung bakit ibinalik ang sasakyan. At 3, kung ano ang kondisyon o estado ng sasakyan at the time na sinoli sa kanila ng first owner.
Kapag hindi yan ginawa ng manufacturer, magbabayad sila ng 100,000 pesos bilang penalty, bukod pa sa ibang civil or criminal liabilities na pwede nilang kaharapin. Take note, bilang 7 years old na, may proposed changes ang lemon law na nakaabang sa Senado ngayon. Kasama na dyan ang pag-shorten ng repair attempts to just 2 imbis na 4. Isa ring amendment na pinupush is dapat sapat ang stocks ng pyesa sa dealership within the first 12 months na nabili ng customer ang sasakyan. Kapag hindi available ang pyesa within 14 days, pwede na daw mag-file ng complaint ang customer sa DTI. Gusto ring i-extend ang period after final repair from 30 days to 60 days or 2 months. At kung may lemon law para sa brand new cars, meron namang pending bill sa Kongreso na magkaroon ng lemon law para sa second-hand or used vehicles. Parang sa US naman ito, na may warranties offered on pre-owned cars. Abangan natin kung ano ang kahihinatnan ng mga proposal na ito. O ngayon, alam nyo na, hindi basta-basta ang pag-avail ng rights under the lemon law. Minsan, mas madali pang magpiga ng lemon at gumawa na lang ng juice. Anyway, ang importante, may matatakbuhan tayong batas bilang mga consumer as long as alam natin kung paano gamitin ito. This has been Joseph for today's episode of Explain Like I'm 5. Thanks for supporting Philkotse and kita tayo sa next video. Bye! Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philkotse.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philkotse na!